Yung mga ganyan, nire-record dapat. Nire-record dapat yung mga ganyan. Oh, last runner, Talia! Ako yung behind the scenes. Ako yung behind the scenes. Dapat si Izel eh! Sa ulo! Ako sa likod. Okay, behind the scene, behind the scene. Oh guys, yung mga bida ng Palo Pals. Si Alex nga eh, puro exposure na eh. Bawin din ako. Hoy, kawawa si Justin! Grabe kayo! Parang nag-phoenix ka na! Dali ako! Si Kabibo din eh. Go, go! Interview ka rin. Ito daw kasi. Parang mga nakakalabay sa pamilya. Pangalawa daw, raketa na yung ibabato! Training session ba ito? Gawang ko dyan. Daming bola. Go, go! Bakit mo tinip? Hoy! Matapos ba? Ay, naglaro! Easy? Yes. Priorities! Gusto ko yan! Isa pa! Liga! Tapos luwas taas ng bola tulad. Laro pala kayo? Minsan na yung babalik sa business na pili ko. Dahil mabilis na babalik niya business sa'yo. Grabe ko naman. Alam na rin pa ako Ba't ko yan? Dapat malapit ba? 20! 20? Ilan? Isa na 21? 31? Mahirap. Mas maganda. Kasi binabalik niya. Minsan may tumatawag sa'yo. What the fuck? Yung bomb chick. What the hell? What the hell? Ang galing! What the hell? Grabe, meron pa 1 year. Ganda na yun. Compliment yun, diba? Sinasabi ko nga sa'yo, sabi ko sa kanya, hindi talaga makapaniwala malapit na matanggal sa kalendaryo. True. Yung sigarlo mo. Nagulat talaga ako nung tinanong ko siya, ha? Dinidong ko lang ata ako. Ilang years ka na nagpa-badminton? Ano lang, his first, I mean, Nasa badminton yan. Thank you. We can. CSGO, we can. Now? Actually, ito party mo. Sino ni Ines?
With badminton player, so of course, nagta-triathlon kami sa court. Ay, nako. Maskulado, pre. Pakita nga yung muscle mo rin. Dapat pakita yung muscle mo. May tank build ka rin, pre. Ganyan ka rin. Ay, wala na ako. Ah, wala. Meron naman. Meron yan. Ligo na ba? Maliligo kayo?